Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Eye for an eye, Idol. Kasama po natin sa linya ngayon ng chairman po ng SINAG, si Engineer Rosendo So. Pabati mo na po natin. Magandang umaga, Engineer Rosendo So. Good morning po. Pagbati po ninyo. Idol Mark, magandang umaga sa lahat. Opo. Sir Sendong, ito pong usapin po sa pagsirit pa rin po ng presyuhan po ng bigas po natin. Kahapon po, nung mga nakaraang araw, yes, nung 10 and nung 11 na pagdinig po ng Quinta Committee, napag-usapan po itong pag-question kung bakit hindi daw nararamdaman sa ating pong mga pamilihan ito pong ginawang pagpapababa sa taripa. Yan ang question po ni NEDA, Director Nieva Natural. Ano po ang reaksyon nyo po dito? Bakit hindi nga po ba nararamdaman po? Kasi parang lumalabas po yung pong land cost ng bigas na mula po sa 3 pesos actually, ngayong taon daw, pumapalo ito sa 20 pesos kada kilo. Napakalaking diferensya, Engineer. Yeah, kaya sabi namin noon, no, yung NEDA kasi tinutulak yung problema sa mga retailer, sa mga wholesaler or yung importer. Silang may kasalanan yan eh. Diba? Dapat nung plinano din na ibaba yung taripa, nag-set sana sila ng retail price kung magkano ang retail price. Kasi wala naman silang sinet na retail price. Ayaw naman nila sinasabing dapat bumaba yung presyo ng retail, itong presyo. Sabi nila is free market. Apo. So kung isang negosyante, no, ang nagpasok or nagbebenta, siyempre yung maximum ang ibebenta nilang presyo kung walang sinet na retail price. Nasaan ang batas na sinasabing uhuliin kung wala naman silang sinet na retail price? Diba? So, dapat ang ginawa ng NEDA, nung alam nila na pwedeng bumaba na 7 piso dun sa retail price, nag-set sila ng retail price. Ayaw naman nila mag-set ng retail price. So, anong ikataso nila dun sa importer, retailer, or yung wholesaler? Kasi wala naman silang tinagda na retail price. So, ang nangyari, hindi bumaba yung presyo kasi wala silang sinet na retail price. Walang guide yung mga nagbebenta. Engineer, ano po ba daw ang pinakadahilan? Bakit parang hesitant sila na maglabas nitong retail price? May ano po ba? Nakarating po ba sa inyong dahilan po? Balita po tungkol ba dito po sa usapin po na ito? Baka may kickback sila. Di ba? Yun lang ang nakikita ko. Bakit sila hindi nag-set ng retail price? Tapos ngayon, hinahanap nila yung presyong mababa. Sinabi na natin noon, nung June, July, na walang assurance na pag binaba mo yung taripa, bababa yung retail price. Di ba? Kung hindi sila nagtanda ng retail price. Ngayon, lumalabas, tinuturo nila yung problema dun sa importer, dun sa retailer, dun sa wholesaler. Sila ang nag-create ng problem. Dapat talaga, nung nag-set sila ng presyo na taripa na ibababa na from 35 to 15, nag-set sila ng retail price. Ay hindi nila ginawa eh. So, okay, kaya umabot tayo sa ganitong mga presyuhan po ngayon, problema po ngayon. Yes, so kasi nung araw pa sinasabi ng ating presidente, ang problema is yung value chain, di ba? Yung from planting up to retail. So, dapat yun ang tinutukan nila. Di ba? So, hindi yun ang tinutukan nila. Binaba nila yung taripa para bumaba daw yung presyo. Gusto nila shortcut. Hindi natupad. Sana kung gusto nilang gawin, yung tariff collected, ibigay na lang sa magsasaka. No? Correct.
So ang nawala na natin na taripa is 15 bilyones eh. Di ba? Yung 15 bilyones, kung binigay doon sa 1.5 million hectares, makakabigay ng 10,000 pesos per farmers per hectare. Di ba? Yes. Kung yun ang binigay, yung production cost bumaba ng 2 pesos and almost 90 centavos ng palay. No? So, ang farmers, kung bumaba yung production cost ng 2 pesos and 90 centavos, di dapat yung palay, kunyari, pwedeng ibenta ng 22 pesos, di pwedeng ibaba ng 20 pesos or 90 point something. Kung bumaba yung palay, yung bigas na makukuha ng miller pag mill, pwedeng bumaba ng 4 pesos to 5 pesos. So yun, mas malaki ang nakikita nating tsansa bumaba yung total na sa merkado kasi ito is ito is 80% ng total market. Di ba? Yes. So, mas may tsansa na bumaba yung retail price. Dahil majority ng mapupunta sa merkado bumaba. Ang ginawa nila is yung import, binaba nila yung taripa, nawala yung collection na 15 bilyones na mapupunta sa magsasaka. Hindi pala nila kontrolado yung import price tsaka yung retail price. So, walang nangyari. So, yung 15% or 20% hindi dictate yan sa total na sa merkado. So, yun ang malaking problema na nangyari doon sa ginawa ng NEDA. Oo. At napakagandang punto yung sinabi niyo po, no? Kung paano nila hahabulin tong mga importer na to, na kung walang ceiling price, anong magiging basihan para masampahan sila ng kaso. So, talagang ito medyo malaking dilema po ito, engineer. Ang malaking problema diyan, inaharas mo yung importer, haharasin mo yung retailer. Paano yan kung hindi nag-import yung mga importer? Correct. Mula ngayon hanggang itong January hanggang April, alam natin aasahan natin yung import naman. Di ba? Yes. So, kung nagbawas yun ng import, baka wala tayong bigas. Yes. So, ang may problema talaga is yung NEDA. Binabato nila yung problema sa iba. Kaya sinabi namin noon na dapat hindi nila binaba yung taripa. Mas magandang solusyon is ibigay yung pera, yung collected na pera, sa magsasaka. At least, kung binigay yun, yung puhunan na magsasaka bumaba, mas malaking mapupunta sa ating merkado kasi yung volume mas malaki na mabibigay ng discount yung mga yung mapupunta. Mas yung competition kasi mas malawak. No? Kung siyempre lahat nagko-compete na mas mababa yung na nakuha na nilang palay and itong bigas mas mababa, yung retail automatic mas malaki ang may chance na bumaba kaysa iasa mo yung imported. Engineer, quick lang po dito, reaction po dito kasi may pahayag din po si DA Secretary Chu na sinasabi nga po niya na yung pagbaba daw ng taripa daw na ginawang hakbang ng pamahalaan ay kahit papaano nakatulong daw dahil kung hindi daw binaba po daw yon, mas mataas pa daw sana po ito pong landed cost ng bigas at presyo po ng bigas sa palengke dahil po dun sa factor na pagbagsak ng piso kontra dolyar at sa global price market po natin. Pero kung makita natin yung kinokolekta ng tariff ng itong POC is dun sa mga hearing, ang sinasabi ng importer is nakukuha nila at dinideliver at 42 pesos. Di ba? Yeah.
So, kung yun ang basehan, dapat bumaba talaga yung retail price. Mhm. So hindi rin totoo na binanggit din ng Department of Agriculture na ang Pakistan at India nasa $450 per metric ton na lang. Na dati hindi nagbebenta ito, no? Ng mababa. So kung bumaba yung international price, o dapat bumaba rin yung retail price. Di ba? Yes. So hindi namin nakikitang yun ang rason, no? Para makatulong dun sa pagbaba ng retail price. Yeah. Dapat yung malaking volume ng production, yun ang tutukan para bumaba ang retail price. Kasi parang dito po sa Quinta Committee po na headed by Representative Representative Joey Salceda, yung chairperson po ng komite, parang hindi matanggap ng NEDA yung question po nila na bakit, nagtataka daw kasi ang mga mambabatas, pinuna nila, na bakit hindi nangyayari yung pagbaba ng presyo ng bigas na hanggang 5 pesos hanggang 7 pesos kada kilo na mababawas sana ng taripa na ito. So itong inilalaban po ninyo, kamustahin po namin po. Kamusta na po ba ito pong laban natin sa Supreme Court pagdating po dito sa pag-question po sa pagbaba ng taripa, Engineer? I hope makita na ng mga ano natin sa Supreme Court na yung sinasabi natin tama, no? Na hindi itong taripa ang solusyon at hindi sila nagkaroon ng consultation sa atin mga sektor ng agrikultura. Kasi kung nagkaroon sila ng consultation, sinabi natin yung mga kailangan, di ba? So itong NEDA nag-decide, binola ang ating presidente, binola ang Kongreso, ngayon sinisisi sa iba yung problema, di ba? Yeah. Sinabi nila kay presidente nung ibababa yung taripa, yung bigas magiging 29 pesos Yeah. Di ba? Yes. Pero hindi naman nila in-explain kung paano magiging 29 pesos. Nag-set ba sila ng retail price na dapat ito lang ibenta? Wala. Yeah. So hindi ang tingin ko dapat ang Kongreso i-question yung data. Correct. Bakit sila nagsabi na bababa yung presyo? Sinong kinonsulta nila? Wala naman sila kinonsulta na agri-sector. After yung announcement na lang nila, sinalang sa presidente, hindi pa kasamang DA noon, no? Bago nila sinamang DA after yung pagperma na ng executive order. Ngayon nung nag-set sila ng meeting sa amin ulit para dito consultation, nagbigay sila 1 day before na notice na parang ang ibig sabihin doon ayaw kami pa-attenda doon sa meeting na yun. So ang inaano natin is wala talagang basihan na huhuliin, no? Yung wala sa batas na huhuliin yung importer, yung na trader violate o retailer. Wala silang sinet na presyo. Diba? Yes. So ang ano niyan is parang nanunod lang tayo ng talsuela kung ganun ang nangyayari. Moro-moro lang, Engineer. Anyway, Engineer, makakatulong ba itong panawagan ni Albay Representative Joey Salceda na silipin ng BIR etong mga buwis na binabayad ng mga pangunahing importer ng bigas? Nag-set sila ng $500 per metric ton. Yung importer, kung sinet ng Bureau of Customs yan, yung $500 per metric ton, ayun ang binabayaran nila. Kasi yun ang tariff na collected, di ba? Yeah. So, anong sisilipin ng ng BIR doon? Kasi naka-declare naman yan, di ba? So ang malaking problema talaga is yung NEDA, yun ang sinasabi natin. Yes, na dapat questionin itong komite. Hindi ko lang alam kung kasama itong mga congressman
na nag-approve ng pagbaba ng tariff. Tariff. No? So, ibig sabihin, nakonsulta siguro sila or sila ang nagbigay ng suggestion sa DEDA, dapat malaman natin. Kasi kung hindi, baka sila pa may kasalanan yan, di ba? Pagbaba ng tariff na hindi tama ang ginawa na sistema. Yes. Dapat ayusin nila yung retail price bago tinagda yung pagbaba ng taripa. Kung ilan ang bababa na presyo doon sa maangkat, di ba? So, ang naangkat na natin na mula January up to December, no? Umaabot na ng 4.3 million metric tons. So, aabot ito ng mga 4.6 ang estimate natin up to end of the year. So ito is sinasabi natin dapat hindi na binaba yung taripa dahil kung hindi binaba yung taripa, no, ang makokonekta natin is 47 bilyones or 46 bilyones. Kung ito ay ibibigay sa ating mga magsasaka, mas may chance na bubaba yung retail price. Ang nangyari is pressure nila yung import na mas marami para matamaan yung retail price ng atin mga magsasaka. Pero hindi naman nila ibibigay yung 15 billion na nawala, no? Nawala. Yes. Dapat na ibibigay sa ating mga magsasaka para mapapaba yung presyo ng farm gate price. Diba? Ayun. Yes. So yun ang nakikita natin. Ang problema talaga, yung direction ng investigation, dapat inimbestigahan nila yung DEDA. Yeah. Ito dapat i-question. Anyway, engineer, ang forecast po ba natin, na tataas pa po ba itong mga presyuhan po natin sa merkado ngayon? Yeah. Ito, no, Idol Mark. Pag hindi nila hinandle ito mabuti, natakot yung importer na magpasok. Alam natin ang lean months is between February to May. Ibig sabihin hindi pa tayo umaani, no? So itong time nito is between January to February. Walang critical yan yung imported kasi mas maraming imported ang pupunta sa merkado. Pag ito is huminto yung mga imported na magpasok ng bigas dahil lean months, magkakaproblema tayo sa presyo, di ba? Yeah. Tataas yan. And yung retailer, kunyari, yung retailer nag-stock yan ng 200 kaban sa isang outlet, no? Tapos iimbestigahan siya. So bibili lang siya ng 50 bags. So maging mas maliit ang nasa merkado. So may malaking problema yan. Correct. So dapat ayusin nila yung investigasyon. Tingnan nila mabuti kung talaga saan ang problema. So kung hindi yun ang direksyon, matakot yung importer, matakot yung retailer, matakot yung wholesaler. Mas malaking baka problema. Baka magkakaproblema pa tayo sa stock. Yeah. Okay, maraming salamat po, Engineer. Merry Christmas po at Happy New Year, Engineer Rosendo. Thank you, Idol Mart, at magandang umaga. Engineer Rosendo So po ang chairman ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.